Meron akong bisita ngayon galing sa Manila. Si Mian from Bulacan. Nandoon ngayon naka-assign ang ating obispo, auxiliary bishop dati na aking dating professor at spiritual director, si Bishop Dennis Villarojo sa Malolos na Archdiocese. So ito si Mian at saka yung asawa niya si Dodds, taga Barile. Parang mga kapatid, parang mga anak ko ito sa Manila. Ang aking first na 3 years sa aking pagkapari after ordination, parang na doon ko sa Manila na spent kasi nag-aral pa ako. Nung dumating siya kagabi, sabi ko bukas magtagalog ako sa aking humili kasi namimiss na daw niya yung aking humili. Tama ba, Mian? Tingnan yung mga sarili nila, mahilig sa kusina. So kagabi nung pagdating niya, Father, saan bang kusina dito? Saan ba yung kitchen? Ako andito. Oh, tama na yan, Father. Okay na ako pag nakahalaman ko na yung kitchen. And then, parang naturuan din niya ako ng lesson dahil hindi naman natin maiiwasan na isa na akong figure sa social media. Salamat sa Panginoon na ang ating mga mensahe ba tungkol sa salita ng Panginoon ay nain sa social media. So parang naturuan ako niya ng lesson. Parang nabanggit niya na may mga pari na naghumili daw in Tagalog kahit ibang salita, ibang dialect ang kanilang misa. At least sa humili mayroong Tagalog. Okay ba sa inyo? So, tinuruan niya ako ng lesson. Kasi sila dati hindi nakinig sa aking lesson. Ngayon ako na ang tinuruan. So, ngayon, subukan kong magtagalog. Parang naisipan ko rin, oo nga, no? Para ma-review ko rin yung aking Tagalog na parang Cebuano doon sa Manila. I spent my theologate in Manila and in University of Santo Tomas for 5 years, and ang aking specialization canon law 3 years, so mga 8 years ako sa Manila nag-aral. So marunong ako ng konti ng Tagalog after na-tortured ako kung paano magsalita ng Tagalog. Ngayon makapagsalita na ako pero konti lang, pero at least idagdag natin ito sa ating English at saka Cebuano. Pag hindi na kaya, Cebuanuhin natin. Pag kaya-kaya pa, i-English natin. Pag hindi na kaya, lagyan natin ng Cebuano. O, di, package na yan. At least, puro sila mga salitang ugat. Sige, simulan na tayo. Ang Cebuano. Ang atong tubag, ang sagot natin sa ating Salmo Responsorio, nagsabi na, ang atong kalag nakalingkawas ingog langgam gikan sa litag sa mga ngayam. In Tagalog, ang ating kaluluwa nakaiwas or nakaligtas or naligtas tulad ng isang ibon mula sa panghuli ng ibon sa mga manghuhuli ng ibon. Ganyan. Di ba? Di ba? Ganda no? Ganda Tagalog talaga. At least din kayo lagi kayong nanonood, pati nga Korean movie pinanood na ninyo, pati Tagalog pinanood, Cebuano binaliwala. So sakyan na lang natin. Di ba? Bakit kaluluwa ang binanggit? Bakit hindi sinama dito ang ating katawan? Bakit kaluluwa? Alam ba ninyo? Tanungin mo yung katabi mo. Bakit kalag? Bakit kaluluwa? Paano yung ating katawan? Pinakain natin, nililigo natin, nililinisan natin, ini-educate natin, binigyan natin ng maraming mga
ginastusan natin. Bakit hindi natin ito iligtas? Bakit kaluluwa lang? Alam ba ninyo yan? Hindi, no? Hindi ko rin alam. So, pero siguro, kung ating pagninilayan sa ating unang pagbasa, sabi ni Juan, tayo ay mga sinungaling pagsasabihin natin ay hindi tayo nagkasala. Lahat tayo nagkasala. Yung kasalanan, hindi yan nakaapekto unang-una sa ating katawan. Ang natamaan at na sira sa kasalanan, unang-una, pag magkasala tayo, ang ating kaluluwa. At itong kaluluwa natin, our soul, is the core of our being. Ito yung sentro ng ating pagkatao. Pag masira ang sentro ng isang bagay, tulad itong building, pag masira yung foundation, anong mangyayari sa isang building? Mga Doros Construction. Alam naman nyo, pag ang foundation ay masira, anong mangyayari sa building? Sa gusali? Mag-collapse. Mag-collapse talaga. So ang kaluluwa, siya yung sentro ng ating pagkatao. Pag masira yung sentro ng iyong pagkatao, wasak, bagsak, patay ang iyong katawan. At ano ang makakasira sa ating kaluluwa? Ang ating mga kasalanan. Sige, pangalawang beses, tanungin mo yung katabi mo, may kasalanan ka ba ngayon? Meron ka bang kasalanan? Pag magsabi, meron. Bagsak ka. Di ba? Bagsak. Sira ka. Ang dami nating magsabi na, ay, sira yan. Di ba? Sira yan. Ipa-hospital mo yan. Nahirapan na yung mag-ihi. Sira yan. Akala mo, ang kahirapan lang ng pag-iihi, yun lang ang tatawagin nating sira or sira. Ang totoong nasira, yung makita mo sa mukha. Pag ang tao ay magkakasala, unang masira yung mukha. Ano ang mawala sa mukha? Yung kanyang sigla. Wala nang sigla. Dili na siya ba kanang happy? Dili na siya malipayon. Mawala yung sigla. Yung blooming ba ang mukha? Tingnan mo yung kahit anong kasalanan, lalo na kung malalaki na yung kasalanan, patay yung mukha mo. Tingnan mo yung mga katabi mo. Kumusta ang mukha nila? Sira o sigla? Di ba? Ang iba hindi tumingin. Sira na yan. Sira na yan mukha. Pag sira na yung mukha mo, ang mangyayari, hindi ka na rin inspired. Hindi ka na, ano ba yung sa Tagalog ang inspired? Dili na kaganahan. Wala ka ng gana. Wala ka ng ganang makipag-usap sa iyong kapatid, sa iyong kapwa. Tingnan mo yun sa mga bahay natin ngayon, sa mga tahanan. Ang daming hindi na nag-imikan. Pati nga mga mag-asawa, hindi na nag-imikan kasi ang unang-unang nasira ang kanilang kaluluwa. Wala ka ng inspiration to communicate and to relate with others dahil nawala na yung innocence ng iyong kaluluwa. The innocence, the purity, ang pagkawaysala sa iyong kaluluwa. At yun nga, pinahintulutan ng Panginoon na mamatay ang mga inosentes para turuan tayo ng isang mahalagang lesson sa buhay na keep your purity until death. Alagaan mo yung pagka-inosente ng iyong kaluluwa hanggang sa kamatayan, or be willing to die in order to preserve your purity. Pagpakamatay para dili ka makasala. Tayo, tulad ng itong mga nangyari sa ating mundo na
mayroon tayong mga gira, Russia, Ukraine at other countries. Anong ginawa nila? Pinatay nila ang mga kaluluwa, ang mga katawan para ma-preserve ang kanilang kasalanan. At ano yung kasalanan pag magpataya na tayo? Una, pride. Tulad ni Herod, hindi niya gustong may papalit sa kanya. O pride. Greediness. Yung pagkasakim, kasakiman ng pera, kasakiman ng kapangyarihan, power, kasakiman ng pleasure. So, kasakiman, kahakog, kadao. And then, kung i-preserve natin ang mga kasalanan, parang sinisira natin katawan at kaluluwa. Ito yung nakakatakot sa kasalanan or sa ating mga sala. Nakakatakot kasi pagkatapos niyang sirain ang ating center ng ating pagkatao, ang ating kaluluwa, sirain niya ultimately ang ating mga katawan. Yun nga sabi ni Kristo, do not be afraid of those who can destroy your bodies but cannot do anything to your souls. Huwag kang matakot sa papatay sa iyong katawan pero walang magagawa sa iyong kaluluwa. Katatakutan mo yung nakakasira ng iyong or pinapatay yung kaluluwa at pinapatay yung katawan. At ano yon? Ang kasalanan. At dahil sa kasalanan, pagharap natin sa Panginoon, ang hatol ng Panginoon sa atin, ang magiging hatol ng Panginoon sa atin ay impyerno. Doon talaga tayo masisira. Pero dito sa mundo, bago tayo makarating sa impyerno, sinisira na yung ating mukha, ang ating relationship, ang ating mga relasyon, pati na ang ating emosyon. Yan nga, marami ngayong na-stress, marami ngayong nag-depression. O kayo dyan, hindi pa ba kayo na-stress? Hindi kayo na-stress sa mukha ninyo? Ang mukha ninyo, bakit pinapalitan ninyo yung mga kilay, yung mga kulay ng buhok? Baka meron na kayong kasakiman doon sa honor. Yung para bang maging center ako of attention or attraction. At kung hindi na ako in sa fashion, ay nako, hindi na ako papansinin. Ito na. Guol na taana. Maanon tayo, malungkot na tayo. So, yun, sinisira mo na yung mga kilay, mga buhok, mga mukha, yung kulay ng original ng mukha, pati nga sinisira na yung mga katawan. Yun nga, in our first reading, sabi dito, pag magkasala tayo, huwag kang matakot at huwag kang mawalan ng pag-asa. Kasi meron tayong Kristo. Meron tayong Kristo nga nagbibigay ng ating, nagre-restore ng ating innocence. Sabi dito, og si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, og dili kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Yun nga ang napakaganda kung malapit tayo kay Kristo. Si Saint Joseph at saka si Mama Mary, napaka-close nila ni Jesus kasi nagiging anak nila si Jesus, nandyan sa kanilang buhay si Jesus. Ano nangyari? Pati katawan nila naligtas. Bakit? Marunong silang makinig sa utos ng Panginoon. Because Jesus is the Word of God. Siya yung salita ng Panginoon. At kung marunong kang makinig sa salita ng Panginoon, at kahit anong oras sinusunod mo yung salita ng Panginoon, yung ora mismo ba? Ngayon na, karon na. Sabi dito sa ating ebanghelyo, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinaagig damgo og miingon, bangon, dad-a ang bata og ang iyang inahan. So natutulog sila. Natutulog sila, siguro mga hating gabi, pagkatapos in a dream, narinig ni Joseph ang salita ng Panginoon, bangon,
Anong bangon? O bangon. And then, bangon at alis kayo dito. Punta kayo sa ibang lugar. Kasi bukas or anytime tonight, darating yung mga sundalo at papatayin yung anak ninyo. Iniwanan talaga ni Joseph kaagad at ni Mary yung tahanan nila. Iniwanan kaagad. Hindi nila alam kung ano ang nandoon sa unahan, doon sa Ehipto. Pero ang alam nila, utos ito ng Panginoon, susundin ko ito. Kung sabihin ng Panginoon, bangon, itapon mo yung drugs, huwag mo nang suyupin yan. Itapon mo ba? Bangon. Itigil mo yung red horse. Kalak-kalak. Itigil mo na yan. Paano ito, Lord? Bangon. Itigil mo na yung swertres. Ang pagpapatad ng swertres. Bakit doon ka umaasa sa sugal? Bakit hindi ka umaasa sa iyong lakas at sa iyong katinuan sa pagtatrabaho? Di ba? Bangon. Iwanan mo yung ugali mo na may kasalanan. At marami dito sa atin ngayon, naglilingkod na sa simbahan, na dati, mga tao yung dapat ibaon na doon sa lupa, 6 feet below the ground. Pero ngayon, they are now 100 meters above the ground. Dahil nakikita na ang kanilang masigla na buhay dahil sumusunod sa Panginoon. At yun ang importante. Sige, tanungin mo yung katabi mo sa huling pagkakataon. Baka bukas ibaon na yan. Tanungin mo, iwanan mo na, itigil mo na ba ngayon? Ngayon na ang iyong kasalanan. Sige, itigil mo na ba ngayon ang iyong kasalanan? Sige, tayo na tayo. Yung gustong tumigil,